Real que necesitamos unas vacaciones. Thank you sa pagdaan. Uy, G12. Bulldozer? Bulldozer. Thank you, thank you. Maribel Chavez, hello. May galang shoutout. Thank you sa pagdaan, Bulldozer. Ay, hindi kita ang content mo. Maribel Chavez, thank you, Maribel. Start na ako ng maaga. Saan ka, Bird? Born Loser Pangan. Saan ka ba? Wala man content yung wala man video yung ano mo. Thank you sa pagdaan. Ganda ng view nyo, mama. Ano lang yan? Picture tapos inano lang sa sa StreamYard. Thank you. Picture lang yan. Kinuha ko sa Facebook. Tapos, inano sa ilagay lang sa StreamYard. Pwedeng lagyan. Kahit ano. Hindi yan ang sana nga ganyan ang ko. Background talaga. Yung bahay ko. Wala, pobre. Hindi pa tapos si Selen. Nakabidyo lang ako. Habang wala pang tao, kakanta muna ako. Kakanta ako para walang viewers.
understand that we met together, we've been happy. I have very few regrets, ordinary problems. I have not entered ways. Lately, little changes have been slowly taking place. You're always finding something as wrong as what I do. You can rearrange my life because this place is here. You got to love me for what I am, for simply being me. And love me for what you've done, or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Wala na kamay na may galaw shoutout. Tugang Connie, may galaw shoutout. If you know it's natural for me, I won't pretend to keep you what I am must be. Picture of perfection is only in your mind. For your expectations, love that can never be designed. We don't think each other everything we are. Leave the love we made behind, make another start. You got to love me for what I am, for simply being me. Love me for what you have done, or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Topper, may galap shoutout. Sige na, impin natin. Alfred, may galap shoutout tuga. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Sis Alicia Ali, may galap shoutout. Thank you guys. Nag-umpisa na ako ng maaga. You're really not in love, so let me go. I must be free. Tapos na si Eugene. May galap shoutout. Tugang Alfred, thank you so much. Baba kayo ng mga premiere ninyo dyan. Patamsak guys. Tamsak kayo. May galap shoutout. Katatapos lang muna. Tapos na. Okay. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought I set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you, a feeling I never outgrew. To each and every part of me has tried. Yaman helping hands, make a love shout out. Only you can feel that face inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought it's over you, just when I thought I can stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't. I won't
Romel, mega love shoutout. On my own, I try to make the best of it alone. I've done everything I can do is the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. Just everything about you. Just when I thought I was over you, just when I thought I can stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't want me down, want me down. It's just no good without you. Without you, without you. Yuki Channel, mega love shout out. Without you. Patamsak guys, patamsak muna sa sa ating dyan. Nakapin dyan guys. Patamsak. Thank you so much. Onika, iha, mega love shout out. Kanta mo na si Manay. Al final vendí mi piso. No sabes lo que pasa. Patamsak muna guys sa mga premiere. Tugang Alfred. Baba ka ng premiere ka ba? Que has mal vendido. Oh, wait lang. May galaw siya na tugang Onika, iha. Yan, para sa inyo. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear you've been through everything there is. There's more than anything when it's can't imagine anything the two of us can do through the years. You never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you through the years. I never been afraid. How love to life with me, and I'm so glad I'm staying right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted and listened to before. Say Glenn's on TV. Swear did everything I know. Can't imagine it someone so, but through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I'm always been so glad to be with you through the years. Nawala na ako. Sorry. Nawala ako. As long as it's okay, stay with you through the years.
together we were strong. I know that I belong right here with you through the years. Never out of doubt. We don't work things out. That's what's life about. By loving you. Mamaya, ano, Romel? Through the years. Tugang ko ni. Message ako. Thank you, Tugang Konika. Through the years, you never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, never every day, you kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Sorry guys. Tugang Eugene. Tugang. MCTV official may galap shoutout mga tugang kung gwapo. Mga tugang kung gwapo. Thank you for coming, guys. Patamsak, guys, sa nakapin. Sa mga hindi pa nakatamsak kay inaan. Thank you, Tugang MCTV official. Manoy Eugene may galap shoutout. Para sa inyo ako nakakanta ha. Ayan, hagdan idol. Ay, mamaya, Chantal Rose may galap shoutout. Ay, wait lang. Wala ha. To all friends, meet again, wearing all the races, and talk about the place they're in. To all sweetheart who fell apart somewhere long ago, how they to know someday they meet again. Never need some more than reminiscence. Maybe this time, having a love in the fire. Maybe now they can be more than just friends. She is back in his life, and it feels so right. Maybe this time, love won in. It's the same old feeling back again. It's the one that I had back when. Leave me more than to know when love is real. Somehow some things never change, and every time has gold the flame. It's burning ever brighter than it did before. You got another chance, and if they take it, maybe this time they will love they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won in. She's smiling like he used to smile way back then. He's feeling like he used to feel way back when. To try that something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time in loving they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time.
24. Mega love shoutout. Welcome. Ayan. Yahoo, Kuya Yud yung gwapo. Sana all gwapo. And shout muna tayo mga tugang. Shout out or basa muna ako. Basa-basa sa mga bagong pasok. Tits, ay, tugang tits na paro. Mega love shoutout. Nakbuhola na gamay. Thank you. And tugang Eugene. Janice Deliso, thank you so much for coming. Thank you sa patamsak. Ay, ano ba yun? Bakit pangmahal na araw? Ano pang pangmahal na araw dyan? Ikaw ang kanta ko, pangmahal na araw. O kasi nagpipinitin siya ako. MN24 sabi ni Tugang ko. Ay, nako. Sige, kanta tayo ha, kanta. Kanta lang muna ako. Ay, patamsa kay Tugang, ipalit natin yan, nak. Kay Tugang Alfred. Yung kanyang Somewhere down the road, but bar man alone. Sige, wait lang ha. We have the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on the distant shore. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. Somewhere down the road, our roads are gonna cross again. Doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see. You belong with me. Elvin Colorado. Thank you, Tugang MCTV. Tugang Rosemary Official, may grab shout out. Sometimes goodbye and not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. Somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you. So, Lucille Valencia, may galaw siya. We have the right love at the wrong time. Maybe we only just begun. Maybe the best is yet to come. Cause somewhere down the road, our roads are gonna cross again. Doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that our Romeo will come to see that you belong with me. Bano Vlog, mega love shoutout Tugang. Thank you guys, thank you. Pwede kayong ipin ko lang yung kay Tugang. Saan na yun? Tugang Alfred Baka. Shoutout sa mga Tugang natin dyan.
Nakbuhola na gamay. Change na natin ha. Ayan, baba mo uli para sa mga hindi nakababa. Patamsak guys kay tugang. Nag-echo ako eh. Tugang ano yun? Tugang Alfred sa mga hindi pa na Kanta lang muna ako ha. Pwede kayo magbabaan dyan ng bahay. Wolfgang Klink, Helen B. May galab shoutout. Sa mga angels si Helen, may galab shoutout. Ayan, bigyan kita. Chupip! Can I touch you? I can't believe that you are. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Lina Ariola, baby. I never thought that I could love someone as much as I love you. You know it's crazy, but it's true. Tugang ko ni. Never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Inaayos pa Lina Ariola, inaayos pa ni Auntie ko din yung mga lista. Can I hold you? No worries, darating yan sa inyo. Girl, your smile ups up the sky. You're too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. No, it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. Haha, sana all loves ka na. Thank you to Rosemary. Tusok, host, Yahoo, si Sweet Lily 143, may galab shoutout. Ano pinag-usapan niyo, love? You're the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. No, it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Ang piti ko kondinera, may galab siya na. Pinburog sana all, wala na gamay. May nagmamahal na sa'yo, nak? Maging ninang na talaga ako. Ha? Maging ninang na ako. Sige na, kasi matanda na ako. Para makita ko pa apo ko sa'yo. Ganon. Roswa, salamat po. Ay, patamsak naman guys sa nakapin kay Tugang Alfred lang. Wala pa nila. Ang daming binata. Ay, mga binat na pala sa YT. Wala pa rin. Pa-shoutout kay Kuya Mario Tugang. Ay, wait. Sinong Mario? Sinong Mario? Shoutout kay Kuya Mario. Shoutout. Taga saan? Mario, kompletong pangalan. Ayan. Tapos sa Prago ko Pogi, may galam shoutout, have a good day. Ayan, welcome na natin muna sa
Ay nako, ang pinakapogi sa Team Dungaw or sa Team Kasangga. Bano? All the way from Manila. Oh! Hoy, bawal! Nakabad ka ba? Ikaw Shoutout ko lang si Mario. Andy. Si Ento. Nanalo kami. O sige, mag-inuman muna kayo dyan. Mag-inuman ata kayo. Shoutout. Alfred. Kaya Mario, shoutout. Huwag magpakalasing, sabay galang. Shoutout. Bye-bye. Thank you, Tugang. Thank you. Nagiinom, bawal ako. Ikaw ba? Mainit sa Pilipinas. Tonight it's very clear as we're all lying here. There's so many things I wanna say. I will always love you. I will never make it alone. Sometimes I just forget. Say things I might regret. It's break my heart to see you crying. I don't wanna lose you. I could never make it alone. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you're dreaming of. We'll live forever, knowing together that we did it all for the glory of love. Lina in Brooks. You keep me standing tall. You help me through it all. I'm always on your side. I have only you. I could never make it alone. Di na patamsak sa nakapin, please. I am a man who will fight for your honor. I'll be the hero you've been dreaming of. We'll live forever, knowing together that we did it all for the glory of love. Ma'am Tessa. There's a light in shining armor from a long time ago. Just in time I will serve the day you can make. Tornilla TV, may galaw siya. Fatima Peña Randa. Hello, may galaw siya. Forever, knowing together that we need it all for the glory of love. Kasunod TV. Patamsak naman guys sa sa nandyan sa nakapin. Sa mga hindi pa nakatamsak, Tugang Alfred Banga.
parang nawawala ang tao pag kumakanta. Pag kumakanta ako, nawawala ang tao. Nag-10 na yan dyan eh. Paradise Channel, Auntie Kudet! Auntie Kudet. Wait lang. Ayan. Amski Vlog, may galaw shadow. Love you, ya. Ayan. Busy ka, Auntie Kudet. Thank you, Tugang. Wait lang. Crucero. El aperitivito, a Wait pagar. El lang. desayuno, a Amshi, pagar. Cualquier Tessa, cosa, may galaw a pagar. shoutout. Busy ka, Tugang. Ay, patamsak naman, guys. Oy, the three of us diary. May galaw shoutout, Tugang. Shoutout. Welcome. Patamsak naman, guys, sa nakapin. Kay Tugang Alfred Banga. And sa may mga upcoming premiere, live stream, tamsak na. Dan sa nakapin. Thank you, J-Lord Tornea TV. Amski Vlog. Thank you naman. Ayan, tingnan ko nga yun si J-Lord. Saan? Kay Nina to. Love you, Tugang. Nagluluto. May bisita mami. Oh, sige. Sige, Tugang, no. Walang problema. Sige, luto ka lang dyan. Padalan mo kami, ha? Lunch. Amag na BG. Sige. J-Lord Tornea. Baba ka ng buy or type ka sa tingnan natin yung bahay mo. Wait lang, magdikitan muna tayo. Kasi pag hindi ako nagyayaw-yaw, nagkakanta. Wala na, nawawalan tao. Ayaw ng boses ko. Ayan. Sige, Amski, sabi ni Ma'am Shi. Sir J-Lord. Si J-Lord. Hindi ko alam kung nakadikit ko na. Wait lang. J-Lord, type kang ka sa J-Lord para Ayan, nagbaba ng bahay. New video, 5 na lang. Graduate naman ay. Saan? Sige, pag-graduate naman, guys. Bien Balasan, Tamsak Tugang. Thank you so much, Tugang. Harang. Ay, thank you naman. J-Lord. Uy, The Three of Us Diary. Palablab naman, guys. Ay, 5K. Ayan, road to 5K, guys. Ayan, mababa yung niya. Mababa yung binaba niya. Padikit naman, guys. Bicolana din yan. Si The Three of Us Diary. Palablab naman, road to 5K. May galaw siyang mamsi. Ayan. Thank you, J-Lords. Tingnan natin yung bahay. Ayan. Share mo sa akin yung bagong mong gamit. Bakit? Hindi naman to bago, Tugang. Luma to. Ewan ko lang. Baka may magic na. Maganda yung sound, pero yung nagkakanta, hindi maganda yung boses. Sa mic siguro. Kasi to yung mic. Di ko alam. Guys, palablab kay Three of Us Diary, guys. Sa mga hindi pa kadikit. Dikitan nyo naman. J-Lord, thank you, J-Lord, ha? Okay lang ba yung sound ko? Hindi. Ay, hindi ba nagpuputol? Kasi nag-internet na naman yung mga anak ko. Hindi pa ba nadating yung yung mo, Tugang, Bian Balasa? Palablab, guys, kay Three of Us Diary. Read to Ay, hindi ko pa dagit si J-Lord. Sige, si J-Lord. Dito na lang ako sa short video mo, ha? Malamig na lang aking. Kasi pag kumanta ako, nawawala ang tao eh. Nag-11 na dyan eh. Bakit nag-7 lang? Umalis na sila. Ayaw ng boses sa akin. Gusto ko quality ng sound mo. Kanon ba? I-picture ko, i-send ka sa iyo, Tugang. Wala pa yung sa akin na traffic. Oh, grabe. Saan ba galing yon? Galing bang abroad? Kaya lang yung quality ng boses ko hindi maganda. Quality ng gamit ko lang ang maganda. Sige, thank you, Tugang. Palablab naman, guys, kay kay The Three of Us Diary, road to 5K. Sige, send ko sa iyo sa sa saan ba ikaw nag-message noon? Sa FB, sa page ko, no? Ayan. No, available pa. Ganun ba? Ayan. Ay, guys, nagbaba si Three of Us Diary, guys. Road to 5K daw. Ilan na lang para mag-graduate ng 5K. Ayan. Tamang-tama yung mga hindi pa kadikit. Siguradong hindi nyo pa kadikit yan. Kasi bihira yan magpunta sa akin.
And patamsak kay Tugang Tugang Alfred Banga sa kanyang premiere. Sa mga hindi pa nakatamsak. Tusok naman guys, and kung hindi pa dikit-dikitan nyo na rin. Naabo ang pangarap. At tamsak na ako dito, Tugang. JJ Channel, Shirley, GBC, Mega Love Shoutout. Thank you sa patamsak. Yung mga ni Tugang Helen. Ay, si Helen. Thank you naman dyan sa patamsak. Lima na lang tabi, balik agad sa dikit. Sige na guys, palablab naman kay The Three of Us Diary guys. Or to lima na lang daw. 5K na. Oh, 5th floor na siya. Baka naman. Maluoy gaya, guys. Kanta na host. Naalis kasi, gwapa yung na. Hindi ako nagsalita. Naalis yung viewers. Sige, kanta. Palablab muna guys sa The Three of Us Diary. Sige na, please. Maluoy kayo. Dikit na ako di na ako nagbagas, J-Lord ha. Di na ako nagbagas, pero nagpanood ako ng video mo. Joyap Channel. Mega love shoutout, Joyap Channel. Thank you sa patamsak, gwapa. Ayan, may jacket ka na. Type ka sa guys sa mga gustong mag-drop ng bahay ha. Para hindi kayo mahirap. Or go to channel kung yung main channel yung mga tikbabakas ninyo dyan. Patamsak sa nakapin, por favor. Por favor, mga tugang. Sige, kanta tayo. May request? Sabay gan. May request kayo, guys. Ang kapal. Feeling singer. Feeling singer ka. Sige. Para sa inyo. Yan ba na I can say goodbye to you? Ay, tingnan natin Tugang. Kaya ba natin? Almera Gamboa, may galaw siya. Tingnan natin Tugang. Hindi ko alam yan ata. I had a love of big dreams. I made a love with bad moves. Johan Hans. May kalaw siya. I know you could walk away. Jonalie. I made a love with cold hearts. I learned to smile and dizzy. Wala, mali. Mali. No, I hard to be around. Mali na yung sound ko. Ay, ang bad. Sorry. Wait. Mali ako. Dami ko nababasa kasi. Baka tagpaparapa pa si. Huwag naman kayong mag-message pag nag-live ako. Mamaya na kayo mag-message. Ayan. Nakatingin ako sa cellphone ko eh. I had a love with big hearts. I made a love of bad moves. Sis Christina, I know you could walk away. Wala. I made a love of cold hearts. I learned to smile and listen. I know I'm hard to be around, but you never leave. I'm not easy to understand. Juya, may jacket ka na. But you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me
just as I am. I made a love of heartaches. I found a love of closed door. The gamer whitey when all the others turn away. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Guys, patamsakan or patpadik kayo dating Amos Diary or 5K. Tugang mamshi, gay na rin may galang siya daw. May premiere po ako bukas 5 p.m. The Great Gamer Whitey, nagbaba ng premiere niya guys. Patamasak. I want to love forever, to keep our world together, and be the best that I can be. Baby, every time the world keeps in on me, you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. You say you love me, just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Ayan, nagbaba si Joya PA, guys, ng bahay. Dikitan kayo, guys, sa mga hindi pa magkakadikit. Patamsak sa nakapin, guys. And si The 3 Hours Diary, mayroon siyang 5 na lang. Road to 5K, guys. Lablabin nyo naman. Ay. Malo, oy! Ayan. Bring fun to Ayan. Welcome natin ng mga gwapo nating tugang. Pinakanta muna ako bago sila umakyat. Sige, welcome. All the way from Norway, tugang. Kuya IG. And thank you tugang Kuya IG sa pag-akyat. And welcome natin ang pinakagwapo ko ng tugang from Cavite. Kasaway kayo. Shut up! Shut up! Ang buti mo, oy, nakakainis ka. Kanina ka sana umakyat, Eugene, para hindi ako maakyat. Ay, naawa. Napilitan lang ako si kawawa naman to si Tugang. Oh. Ha? Wala naman siya sinasabi sa baba na, ay, akyat ka, Tugang Eugene. Wala naman eh. Kasi mayroon dyan kaninang gustong baka ayaw mo na umakyat. niyang magpa-akyat kasi gusto niyang kumanta. O, Ah. kasi Mayroon kanina pag... nakakanta. Ay, Jumoy, Alexander, thank you guys sa mga patamsak ninyo dyan. Hindi kasi may naghahingi kaninang hagdan. Sabi ko mamaya na ako magbigay ng hagdan. Kakanta muna ako. Oo, Wala kailangan na mo siya. kumanta kasi mamaya hindi ka napakantahin. Mamaya na siya. Sabi ko At saka mamaya huwag ka na na wala. kumanta pag may kakanta. Mag-aim ka na lang. Ay, hindi na ako kakanta kasi hindi naman talaga ako singer. Kaya lang, hindi na nga ako kumanta. Nag-stop ako kasi nawala yung viewers kanina. Oo, kasi alam mo naman, basta pag mawalang viewers, hindi niya gusto yung kanta. Yun naman talaga ang
Yun naman talaga ang tunay. Hindi kagaya kay Kasi Eugene bali na na hindi nila gusto yung kanta. Ako ba, hindi nila gusto? hindi ba rin. nila ako Oo. kadangat? Tingnan mo si Eugene. Kahit hindi ba nila kakanta ako si love? Eugene, ang daming nakakandara pa na mga Hindi nyo ako followers. love. Kaya nagsialisan sila. Naging 7 na lang. Dating Huwag ka 11. na mangarap sa love-love na yan. Ay, O sige na. Eugene, kayo lang muna ha kasi karating ko lang din. Happy Valentine's daw sabi ni Jomoy matira sa'yo. Bakit Valentine's mo? Nandyan si Ay, Jomo. Hindi, Valentine pa sa kanila, kay Jomoy Matira. nandyan si Jomo. Jomo, may galap chat. Hindi ako nakatingin kasi sa ano ba yan? Sa chat box. Kasi nagmamadali ako nagbukas. Dito lang ako sa StreamYard. So, ayan. And shout out, Alexander Thank you, 23 ha. Flag. Alright, Thank you. ayan. Sige. Gayna, thank you so much, Gayna. And of course, Manay, yung papidig mo, napapidig na nung kahapon na. Oy, thank you Oo. naman. Bakit ako? Oo, Ikaw. natin Ay, pala. si Auntie Codet. Yung very soon, si Auntie Codet. Madam Pres. Magpapapiding yan si Auntie Codet. Ano, Auntie Codet? Usap kami Asan niyan. si Auntie Codet? Andyan ba siya? Nandyan. Ay, Auntie Wala Codet, kayo shout out dito. sa iyo dyan and belated happy birthday. Nakanta ka na ba? Ha? Hindi, si Kuya IG. Si Kuya IG ang unang umakyat. Sunod ako. Hindi, ano lang ako, ano yan? Karating ko lang, tapos magluto. Naawa lang daw siya sa akin. Naawa lang Kaya- ako, oo. Hindi ako talaga akyat talaga ako. Siyempre, mag-aano muna ako. Alam mo na. Ano May yun? nag-invite na sa akin, hindi ako nag-akyat eh. Hindi, dyan. Maakyat yung mga timtugang ngayon. Ma'am si Tessa, may mag-love shoutout, Auntie Codet. Ma'am si Tessa, akyat ka, Ma'am si Tessa. Pag di ka umakyat, Madam Pres. sa Yunara. Grabe Sa ka na. Yunara ang timtugang. Uy, grabe. Ay, wag naman. Ano? Ayan. Junidal Channel. Mega love shout out. Auntie Codet. Umanda Umanda kayo. kayo. Anak mo yun si Love Alexander 23, yung Gcash niya ni Alexander. Andyan si Alexander. Oh, hindi, parang anak niya yun eh. Or pareho lang kayo Linidad. Ayan. The Linidad Battle at saka Diary. Mega love shout out. Bunso. Si Andrenico ang wala. The Battle Diary ba yun? Tama ba yung basa ko? Hindi. Hindi. The The 30. TMS Diary. Ayan. The Three of Us Diary pala. Sorry. Bicol yan, The Three of ano. Uy, road to 5K yan, guys. Maluoy, guys. 5 na lang. Or siguro ano na lang. Ayaw mo na Sino Eugene to? ha, Si dito Mayan na ako. Vibes. Thumbs up Thank you po. to, Ayan, gang. ha. Thank you, ha. Nakita ko to kay Princess Claire of Norway. Si Mayan Vibes. Oh, ayan. Mayan. Vibes, may galab shoutout. May jacket ka na, gwapa. Thank you for coming. Ay, di ba, nawala na, 9 na lang. O, sige na, kanta na lang tayo. O, magmaritisan na tayo. Sige. Ano ba? Magmaritisan na tayo. Ha? Ano ba, Kuya IG? Yung tungkol ba sa'yo? Yung tumatayo yung sa'yo? Ano ba yan? Ito ba confirmation yung yung Sabi- kasama? Ano ba yan? Sabi ni Ay! Connie, so palpalin mo daw para Palpalin. Iba yung si palpalin. palpalin mo daw. Sabi ni Connie, para hindi na raw tumayo. Siyempre kasi may flag ceremony pag umaga kaya tatayo. Ano ba yan? Bakit dito ang topic yan? Sabi naman ni Ma'am Shi, Ano? kausapin mo. Kuya Adrian. Mag-10 lang yung, mahigit 10 lang yung nailista kong Gcash kagabi. Ay, Auntie Codet, send na ni Kuya IG. Bakit ganun? Sakit na mga tugang. Tawa na ng tawa si Ma'am Tessa. Hindi nga siya makatawa sa live niya. Oy. Ma'am Shi, akit ka na Ma'am Shi. Bilisan mo. Kaya Ang pa ganda pa naman ng may mga Gcash naman na nakagabi. ang ganda pa naman ng screen ni Manay Biglan, Española. Cherry blue, ano ba to? Sakura. Cherry blossom. Okay, si na. Malo, for Nea, mega love shout out. Thank you sa patamsak. Spring na tugang. Gito. Ay, ano to ni siguro wife to ni ni Sir Joel, J. Lord Cornea. Tornea. Madam Press, mega love shout out, Madam Press. Sige.
Gayna, thank you so much, Gayna. Sumakit daw yung likod ni Gayna Lynn sa ano eh. Sa... Ay, gana. Message mo sa akin yung ano. Kasi tayo, pa-milk tea tayo sa'yo. Yee! Sabi sa Gayna. Si Chuchay na ang mag-send Kaso- sa'yo. Asan si si Lilian? Kaso manay, ang init nung ano niya, ang iksi ng video niya, 2 minutes. Bakit? Premiere to 2 Wala man minutes. siguro. Ibig May sabihin- palaro ba, host? Wala kaming palaro. Anong laro natin? Ayan. Wala, ano lang, Mylin vibes. Akit ka dito, magkwentuhan tayo. Oo. Ano bang gusto mong laro? vibes Ano? lang. Tinikling, May ako magpapalaro. Kasi, basketball, volleyball, sipak-takraw, ano ba yun? o kaya Ano? kadang-kadang. Kanya na si Connie B, palpalin mo. Palpalin mo na kuya, hindi yung iyo para matulog. Uy, bakit ako nasali dyan? Kakaakit ko lang eh. Sabi mo kagahapon eh, di ba? Ba't nasali ang pangalan ko? Di ba nagsuggest Ay, ka? continuation daw ng, Pag kwento nakatayo, doon kay, pag-check mo sa umaga. Princess Kahapon lang yun. Dapat Ano ngayon ang topic? Eh bakit naman kako din si Kuya Ig sinabi niyang tumatayo, ayaw to, lagi lang daw tayo. Aray ko. Ano ba yun? Kayo Sabi ni Princess Monique, kumakain ko naman ako The noon. Three of Us Diary by all. Sabi Thank you ni so much Tony, sa The Three of Us Alpalon. Diary. Bye all, Enjoy sabi your ni meal po. Ayan, pakabusog po. Ay, nag-adjust na si The Three of Us Diary. Kakain daw, manay, kakain. Sige, kain ka dyan. Gaya na rin. hello, Ellen Saraga. Ay, gay na, may pamilk ka pa gay na. O, saan ka pa gay na? Pagod na Bigla pagod daw shoutout sa siya lahat ng maghapon. viewers niya, Guwapa Bicolana. Thank you, Tugang. Ma'am Shatesa, saglit lang naman. Bumaba tuloy si Kuya. Aakyat. Oh, si Ma'am Reggie. Tessa. Akit na, dali. Saglit lang daw. Saglit lang. Saglit lang ha. Hindi naman sa Eugene, kakaakyat ko lang, minention ka agad yung pangalan ko. O, kumanta ka na, Kuya. Kuya Eugene. Ano bang kakantay natin? Kumanta ka na. Eh, kasi kanina sa ilis mo, hindi ka kumakanta eh. Daldal ka ng daldal. Tapos pagdating dito na naman kay Guwapa Bicolana, daldal ka pa rin. Eh, siyempre, ano nga dito kanta kwentuhan, di ba? Di, kwentuhan muna. Ha? Ganon? Pwede rin. Ano bang pagkukwentuhan natin? Wag lang yung ano ha. Sige, Yung Tugang. napagkwento- Thank you. Wag na yung napagkwentuhan kahapon. Kahapon lang yun. Sai, thank you so much. Mega love shoutout. Uy, Ito para sa iyo to, Connie, ha? Mods. Ganda ng sound mo ng rin, manay, ha? Bilog na bilog sa tainga ko, ha? Ay, ewan ko sa'yo, hindi ka naman nagsasabi na ako maganda. Yung sound talaga. Eh, maganda ka. Oo naman. Ay, kaya. Kaya para sa inyo lahat, guys. Pag wala akong solo ulit. Ulit. Sorry. Sorry guys, ulitin ko lang guys kasi nalaglag yun. Para sa inyong lahat, and of course, Connie, shout out sa iyo dyan. Ay, because Española, thank you so much. Tulag nasa baba, guys, nandiyan, Kuya IG, Ma'am Shitesa.
Pagtandaan mo lahat ng sasabihin ko, naniniwala ako at tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Alright! Pangako sa iyo, hindi magbabago. Mahaliwaksi mo, pangamba sa puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito alam sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Alright, pag-ibig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi malaga pag-usa man ako. Tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo ko nito. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito alam sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Thank you so much, guys. Salamat sa inyong mga support dyan, ha. And sa dalaw, thank you. Sa mga tumalaw na dyan, maraming salamat. Enjoy lang kayo dyan, guys, ha. Mamaya may pa-premyo si Auntie ko din. Ayan. Continuous daw. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo ko nito. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito alam sa hangarin ko. Bagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Thank you. Back to you, Manay. Thank you, Tugang. Hagisan ko kayo ng spring roll lang, ha? Sabi ni Auntie Codette. Sige na, Auntie Codette. Wow. Ang Para sarap meron kami- naman yan, Auntie Codette. Sana all ng spring roll. Ayan. Mods Vlogger, may galap siya. Lucili. Mayroon request ni Lucili. Lason ng halik. Ha? Lason ba ng halik yun? Bakit si Lason Tony ng- lang ang mahal mo, Tugang Eugene? Oo, siya Lason ng lang. halik. Wala sa atin nagmamahal ang Ticodet. Ah. Ayan, oy guys, Joya, PA, nagbababa ng bahay. Please, naman guys, dikit-dikit tayo guys, ha, sa mga hindi magkadikit. Thank you, Joya, pa. Mekaniko si Monica, ang makina ni mekaniko. Kuya Eugene, sa susunod, huwag lang Ikaw ako. na. Isali mo si Guapa. Kasi,
Magagalit yan sa iyo. Kasi bakit ako lang minahal mo? Dapat nauna siyang minahal mo bago ako. Aray ko. Ha, Kuya Okay Eugene? lang yan. Nagbingi-bingihan sa gwapa. O, tingnan mo. Nagbingi-bingihan. Paubaya na tugang, paubaya. Huwag ka nang Ha? mag-ano. May request Naman pa, lang po. Ubaya? Ano Oo. man? Ay, hindi. Laso ng Ano man? halik. Kaya nga, ang daya Lason, ni tugang. Nagsiselo si Auntie Codet, tugang Eugene. Oy. Hello, Bakit po si Miguel Mama? Abisarot, Auntie Kudet. The Okay lang yan, birthday Auntie Codet. girl. Mm-mm. Okay lang yan. Japit, may galaw shoutout, Japit. Japet Ninyo TV. Miguel Abisarot to you. Oh, ano Okay. na? Ako na? Isang song lang? Gapa? Isang song? Sige. Sige, Isa sige. lang. Sige. Request nito na laso. Sa ibang istasyon na ang co-host nyo. Nasa ibang, Ano daw? Nasa ibang, Chicha! Kaya pala, hindi tayo naririnig ko pa. Ay, Chichay! Miguel Abisarot. Ayun yung nagdadalo. Kumakanta pala yan. Gupa, tingnan mo. Kumakanta. Ayan o. Ito, may pinagmanahan din. Parehas din siya ni Kuya IG. Ay, naku talaga. Parehas talaga kayo! Andito yung katawan. Yun yung sinasabi. Ang katawan nandito, pero nandun sa kabilang iba yun. Ay, ang katawan ninyo. Ano ka ba? Ang katawan nandito, pero ang presensya Wala nandun. sa iba. Oo. Walang hirap kayo. Mga salawahan kayo. Two-timer. Pag kayo ginanyan, galit kayo. Oo nga. Sinabi ko pa. Tumpok na talaga ko pa. Nakuha mo. Andito yung mga katawan ninyo, pero yung puso ninyo sa iba. Ano ba yan? Nakakainis kayo. O, tingnan. Nag-silent siya. Nag-silent. Ewan ko sa'yo. Sige na nga. Tugang ko may ano dyan si Maglaso na nga ako. Maglalaso na ako. Ano to? Recipe ni Lucila Curse. Okay. This song is for you, Guapa. Hope you're gonna like it. Ano yung binakas ni Madam Pres? Maliit na kasi. Ano ba yan? Mga two-timer sakit sa bangs. Ay, oo. Sakit talaga sa bangs. Hindi lang sa bangs, pati sa puso. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na kita. Nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon inaanap-anap pa rin ang lason mong halik. Guwapahagdan daw, sabi ni Ma'am Shi. Ako'y nadati-rati kay init ng liyak. Agad akong nadadarang kapag ikaw ay umakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama
Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Lason mong halik. Thank you, King of Russia, Winbrooks. Thank you so much, guys, for the applause and for the compliments. Back to you, go pa. Ano yung pagpapractice mong kanta, Tugang? Sige nga. Practice, nagkanta yan sa kabila. Yung Hindi loves mo kita. alam. Loves kita, alam mo ba? Sige nga. Sana'y May galang siya natin ng Russia. May galang siya natin. Sige, ikaw na. Para kay para kay Connie sa kay Madam Press. Alright na yan. Yun po sa ating Talaga ako beautiful kasama host. dyan. Beautiful host. My pleasure, Lucille Curse. Ayan. Our beautiful host. Bicolana Española. Alright. There are no words to say, but I feel in my heart. You're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there's nothing in this world for me. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think it's crazy, here is where I want to be. I will always need your love. Well, now I can see every dream when I look in your eyes, and though things never are what they say, there is one thing that I realize, that there's no doubt in my mind. We can make this love go on forever. I guess I'm crazy, crazy for you, like you see. And although you may think I'm crazy, here is where I
always be. And I need you with me, 'cause you are the dream that finally came true for me. And all my life, there'll be no one else. If I look all my life, there could be no one else. For the rest of my life, all I need from here is you. Connie, of course, Bicolana, pretty host for tonight. Thank you. Naka-mute ako. Ayan. Thank you to Gang Eugene, guys. Palit ko yung nakapin dyan kay Chichay. May kanyang premiere on Tuesday, guys. Palablab naman sa mga hindi pa nalablab si Chicha. And shout out Chichay Get Miga, love shout out to Chichay, Onika, and who else there? Princess, Madam. thank you. Pagakyan. Princess Magnifico. Ay, may tawag ako. Wait. Sige. Tugang Princess, ready ka na ba? O ako muna, then ikaw. Kamu na tugang, Sige. papainom pa ako ng Sige. Putipin ko sa lahat, guys, ha? Ay, Kuya Will TV. May galab shoutout, Manoy. And Kuya Will. Shout out Kuya Will. Estado mo siya? Oo, si Kuya Will. K-U Kuya Well, may galap shoutout. W-E-L-T-V. Kuya Will, thank you so much. Kawil. Kawil. Laki na bahay niya, 3,000. Na ano ko yan? Nakakajamin ko na rin yan kay Okay. Portsbell Mama, kay ESA, OFW and PSA. Okay. Baka gusto mo mag-jabbing sa amin. Bakit ka mano eh? Andun na. Sakit na. Nasa kanila rin yan sa bandang gitnang silangan. Sabi? Bogs, may galab shoutout, Bogs. Ay, Bogs, halika na, Bogs. Takot ka na, Bogs. Ay, na, Bogs. Panic na, Bogs. Sa ring ko na, panik? Panic, oo. Akyat na. Panic na. Akyat. Sakat na sa bayawan. Yeah, para sa inyo. Kanta mo na. Akyat kayo, guys. May hanggang dyan. Wala lang. Trip lang. Walang palaro tayo. Type G. How can I convince you what you see is real? Who I am to blame for doubting what you feel? I was always reaching. You were just a girl I know. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the road. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is all. You were with me all the while. Taurus Gourmet Galap shoutout. May jacket ka na. Can last forever when we fall apart. At times still confusing the questions of the heart. You follow me through changes and patiently with me till I come to my senses to some miracle of faith. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. This was just my style. And I look into your eyes, I
The search is over. You were with me all the while. Now the miles stretch out beside me, love that I have lost. Walking heartland, victim of the games. This good luck is finally struck lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Outlast I hold you. Now all is said and done. Desert has a full circle. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a love. And know for certain the man I really am. I was living for others, loving for a moment, taking on the world. That's what just milestone. When I got searching your eyes, I can hear you whisper, the search is over. Love was right before my eyes. Mega love shot ko was Princess Magnifico. Nasa work daw siya eh. Nasa Saudi ata to si ano. Kit. Thank you sa pagpunta, Kuya Will. Kuya Will TV. Parang si Kuya Will. Bigyan niya ng jacket. Di ba? Kuya Will. Yeah. Kuya Will. Thank you so much sa Manoy, Kuya Will TV. Thank you, Tugang Princess. Ikaw na ba? Tugang Princess. Ayan, Yeah, baba ka ng ano, or princess. ano. Pwedeng ano yan. Dikit naman ano, Tugang. Dinikitan na kita. Ngayon lang. Tapos na. Mga katikita ko na to si Kuya Will eh. Si Tugang Princess, ready ka na, Tugang? Kanta lang tayo. Sakit. Tugang ano? Princess? Ikaw na muna, Tugang Connie. Tugang Connie? Ay, Tugang Eugene. Kana. Sige. Okay. Ikaw Sabi muna. mo eh. Bakit lagi kang nasa sasakyan? Hindi ka ba umuwi? Hindi. Mamaya kat na ako sa trabaho ko. Tonight. Wala na yung mesa ko sa taas. Tinanggal na. Yung na sa kotse. Ano ng aircon pa? Box! May na box! Pwede na kita box! Baili na box! Baili na kita. Baraylihan na. Tonight! Tonight! You just know when, just tonight. With your feeling riding over the fence to make joy, enjoy yourself. Don't give up the pleasure of tonight. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You look down, please to forget when I tell you. Oh. We will sit tonight, we got a pleasure in the right way. Oh. You
finally together. Oh, we will sit like we got a pleasure in the right way. Oh, tonight, you and me married, now you finally together. Tonight, tonight, stop moving and just listen to me. We'll be partying now to lose your mind. That's the moment, enjoy yourself. Try to touch it with the love in your eyes. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't tell things to forget. Oh, well, I tell you what. Oh, we will sit tonight, we got a pleasure in the right way. Oh, you and me together, now we're finally together. Oh, tonight, we got a pleasure in the right way. Oh, tonight, you and me together, now we're finally together. Tonight. Puro tonight to eh. Iwaray ni na yan, Tugang. Aha. Sayaw ka na, Ma'am Shi. Pampapayat to, Ma'am Shi. Buwa ba? Sige. Waray ni na. Or I will tell you all. We will sit tonight, we got a pleasure in the right way. Oh, you and me together, now we're finally together. Oh, tonight, we will sit tonight, we got a pleasure in the right way. Oh, tonight, you and me together, now we're finally together. Oh, tonight, we will sit tonight, we got a pleasure in the right way. Oh, tonight, you and me together, now we're finally together. Oh, tonight, we will sit tonight, we got a pleasure in the right way. Oh, tonight, you and me together, now we're finally together. Thank you. Back to you, host. Thank you, Tugang. Tugang Inday Alright. Jackie, may galang Tugang Inday Jackie. I enjoy na Inday Jackie, shout out sa iyo dan, Inday Jackie. Tugang, Princess, okay ka na? Ready ka na? Tugang. Okay na po. Kanta na. Ay, sige. It's our Good turn. evening po sa lahat. Magandang Thank gabi sa you, lahat, Tugang. guys. Magandang gabi sa lahat. And happy Sunday po sa ating lahat. Thank you so much po. Auntie Kudet, magandang shoutout Guyap, Sir Gene, and of course ating napakagandang host, Tugang. Sige, Tugang. Auntie Codet. And of course, guwapa, Madam Press. I mean, Connie. Magandang shoutout. Hindi, si Madam Press, guwapa din yun. Inday Miss Jackie, Maria. thank you, Tugang. Yes, Miss Maria Monaco 24, Inday Jackie. May galang shoutout po sa inyo. Miss Oni Ayan, shout Kaiha. out, MM24. Maria Sorry, wala Mona. akong monitor ha. Hello po. Ay, di kita pala ako Joyap channel sa'yo. Guwapa. Okay na pala. Lena, sarap, Tugang. Uy, Oh, Helena Delasa, shout out. What up? Lena, welcome. ano kayo? Tugang? Manoy ka, Tugang.
Kung umaga lang, pagkalambing-lambing. Sorry. Huwag na i-focus. Tugang maluoy ka tuga. Dali lang ha, saglit lang. Yahoo! Okay. Okay. Hello. Umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang ayot kong tumingin. Umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong mga sumpang walang awat sa akin. Ukay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nahiyalang ubat, bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina lang, pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay ko, bigla na lamang nag-iba. Bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nahiyalang ubat, bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Umaga na, pagkalambing-lambing ng iyong mga galing. Pagkaganda-ganda, di kanina lang, kasaya. Apat na yung mata ko guys, hindi ko pa makita. Maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nahiyalang ubat, bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang kisap mata. Alright, maraming salamat po. Welcome back to you. Sorry guys, hindi ko masyado makita ang lyrics maliliit. Apat na yung mata ko. Good evening po. Connie. And of course, Ayan. Thank you, Tugang. Princess, Magnifico. Welcome. Hello, Princess Magnifico. At saka kay Riros. Huy, si Riros makaraig. Hoy, Riros! Riros! Hello. Huwag ka magalit dyan, Ate Connie. Tabaghak mong Ayan, okay na ba? Ay, pwede Ate Bicolana mag-try lang ako. Mag-try ako. Tingnan ko kung okay na ito. Saan tong setup dito? Sige. Okay lang. Sige, salamat.
Tamsa kay Lena. Anong sit up mo dyan, Dong? Naglagay kami ng Maki Pro Effects. Ang lakas ng audio nyo. Pakibaba ng konti. Parang static kung ano. Oo. Ha? Yan, malakas. Mahina. Nainaan mo konti. Pakibabaan mo yung Ano? bass ng ano nyo. Masyadong Okay na. Ay, super lakas. Ang lakas. Sakit sa tenga, Dong. Ano na malakas? Ay, wait lang. Sa mic ba? Mic? Oo, ang lakas. Yan. Try mo, try. Malakas pa rin? Oo. Hello, ate ko, malakas pa rin? Malakas nga, Dong. Malakas yung wala kang boses. Malakas yung volume ng ano nyo, mic. Ate ko ni. I heard you. Ano malakas? Yung mic ko o yung music ko? Mic, ang mic mo. Ang boses mo nag-static ang labas ng ano. Nag-static. Lakas ng mic, Dong. Ba yung parang ito. sakit sa... Tinanggal ko na. Sige, okay. Okay, parang okay siya. Naka-echo ako kanina kasi ako naka-stereo kanina. Ay, wait lang. Baguhin ko pala dito. Baka dito sa default. Wait lang ha. Pasensya natin, Bicolana ha. Sige. Ang mic ang malakas, okay lang ang sound. Okay na. Baka sitting ng Okay mic na, okay na. Sa laptop, Dong. Pakicheck mo nga. Ito, okay na ba? Okay na ba? Hindi pa. Ayan, medyo okay na. Medyo okay na ngayon. Okay na. Okay. Ayan. Yan. Okay na. Okay na. Yan. Sino bang kakanta? Ikaw o si Riros? Ako ang kakanta. At nagkakahiyaan pa. Talaga Sige. lang. Huwag na Mag-i-stereo na ako. mahiya. Pag nag-YouTube na kayo, huwag na kayo mahiya. Kapalan nyo na yung pagmumukha nyo. Okay. Okay na. Sige. Go ahead. Yung music ba malakas ate? Okay lang. Malakas talaga boses mo, Dong. Maybe sa timbre ng boses mo siguro. Baka. Ayun na ako na lang mic ko. Okay na. Ayan. Hello. Sound check. Harap ko'y magkita kang naglalaro sa buwan. Maria mo na ko! Inalay mo sa akin ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala. Kasalanan bang ni ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Pangarap ko'y magkita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Hindi mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala?
yan oh. Yan, salamat Ate Bicolana Española, Kuya Eugene, yan, Princess, and Ate Connie B, and kay Maria Monaco. Sana all. Yan, sa Team Tugang. Himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Isang himala. Ayan, thank you. Yung, naglagay ka ba ng, Eiko? Naka-stereo ako. Oo. Anong gamit mo? V8 or kuan mixer? B8 Plus. Lagyan Baka mo daw yung- konting Eco Idols. lagyan mo ng konting Eiko. Hello. Ito na, may echo na ako. Ayan. Ayan, okay na yan. Another one song, one more song. Another one song lang. One more song daw, sabi ni Boss. Natin. Ano kakantay ko Para ba? Ay, ito na lang, Kundim. Yung DJ ng radyo. DJ ng, yun? Hindi na yung kundiman na lang, kundiman. Sige, kundiman, whatever. Sige. Go ahead. Take it away! Glenn Zone. Sige. Hindi, try lang to ha. Hello, Daikuni. Hello, Ray Rose. Hello, ayan. Sige, kanta. Kanta na, Riros. Oo, yan. Ikaw dapat. I-try lang namin ha, kasi first time. Huwag ka muna umalis, Glenn. No problem. Pasensya Go na. ahead. Nagbigay sa puso ko na tunay na pagmamahal, na di mapaparisan at wagas na totoo. Ito ay ingatan ko, umasa ka nga puso ko ay di magbabago. Dati nag-iisa na lang ako, ayoko na magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ay kahit saya, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin na nagmahal ng totoo. Okay lang ba ang tingog, Day? Okay. Dati, nag-iisa na lang ako, ayoko na magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay
ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin na nagmahal ng totoo. Hello. Ay, Ayan, nako. welcome to YouTube. Again, nag-YouTube ka na rin, My ha? first time. Nasaan si Lovely? Makantahin mo. Nasa taas dahil nandito kasi ako sa nandito ako sa baba. Hindi siya si Tisay, Tugang, Maria Monaco. It's Ray Rose. Si Reros yan, Reros. Oo. Makaraig. Oo. Reros Makaraig. Hindi siya, main ko na po siya manay. O, isa ko na natin. Pwede ka ba namin ampunin? Pwede ka namin ampunin? Oo, Ampunin Reros, natin pwede ka manay. nang umano dito, ha? Kung gusto mong kumanta. Kasi Punta ka lang ano dito kay Bicolana. Akala ko yung Jem. Patay ka dyan. Ala Isa ka. daw? Ay, Kala daw ayan, niya, ngayon, pwede na ka dinhi sa ila mula. Gusto ka makanta, diri ka magkanta sa ila, ha? Okay kayo. Kasi first time ko, kasi dahil nagpunta kasi kami ni Glenn sa sa Medina, sabi ko, sige nga mag-try ako dito, try. Kasi umakyat ako sa ibang LS din. Sabi ko, uy, ang saya pala. Oo. Adi ka. Maka-addict siya. Kaya sa akin din, dikitan mo naman kami para makaakyat ka, o di ba? Gani. First time pa na ako, dahil si Glenn ang nagdala sa akin dito, sa grupo na to. O, si Glenn. Ganyan naman talaga si Glenn. Si Glenn doon naman nagdala sa akin dito sa YouTube. O, ganun yan. Ganyan yan siya. Oo, mabait talaga si Glenn pag saka madali lang din siyang pag tinawagan mo si Glenn, on the way agad. Diba? Oo, basta walang trabaho, wala lang siya sa trabaho. Oo. Yok, Glenn. Ayan. Ay, siya Parang enjoy, ha? O, ano na yung song? Ano yung More song? song? Baka mayroon ka pang Bago kayo bumaba? Natimpla na yung natimpla na yung V8 mo, okay na siya. Pero usually pag nagsasalita ka, ibaba mo konti yung echo. Sa echo. Parehas aning ingon ani, okay na ba siya? Tatanggalin mo ito. Oh. Tanggalin mo. Parang may nag-e-echo Glenn, din sa inyo. turuan mo na lang kung paano, Cancel the echo pag minsan magsalita. So okay na siya karon. Okay na. Nga, Tapos kinancel ko na yung pagkakanta ka, hindi tayo pwede magbisaya kasi yung host is Bicolana, hindi maintindihan masyado ang Bisaya. So, kailangan natin Okay lang. So, Riros, kailangan pag kumanta ka, saka mo lang i-on yung echo mo. Okay? Okay lang. okay. Medyo mahirap mangangapa pa sa una, pero masasanay ka rin. Parang ako lang din dati nangangapa din. Ngayon na Minsan pa nga nakakalimutan pa rin eh. May pumapalag dyan sa baba eh. Pag naka-on ang echo. Ganun lang yan. Kasi nga masakit sa tenga. Pero ang echo, maganda siya pakinggan. May add mo yung echo pag kumakanta ka. Kasi masarap sa tenga. Guwapa, Bicolana. Ang avatar mo, ako. Ay, ikaw? Ganun pala yun. Ganun. Ray Rose, ito lang. Yes. Wait lang ha. Sige. Wait na nagkakanta ka, pakita ka para ma-appreciate. Oo, para makilala ka. Cam. Ay, dili ko. Ayoko. Next time na lang. Hindi, ito lang advice lang sa inyo magkapatid kasi lagi kayong naglapida eh. Lagi kayong nagtatago. May beauty naman kayo, magaganda kayo, kaya kayo, mag-appear kayo dalawa ni Lovelyn, ha? Hindi kayong nagtatago kayo kasi may mga itsura naman kayo eh. Maganda kayo pareho, kaya maglantad kayo, ha? Para mas makilala kayo. Lantad talaga, gwapa. Oo. Magaganda yan, magkapatid na yan eh. At saka maganda din mga boses niyan eh. Kaso nga lang, hindi sila lapida talaga. Kahit si Lovelyn eh, naglalapida din eh. Yung co-host natin, naglapida rin ngayon, no? Ayan, no? Hindi para. Ari Ross. Ay.
Pakita ka. Ang ganda mo kaya. Dali na. Dilir ako. Ayoko lang. Sige, mag-last song ka na ba? Sige. Sige, mag-last song ko. Try na ko ni ha. Try ko to. Nasanayan ko kasing Bisaya. Bisaya. Kayo. Bisaya, sa kayo. Bisaya, taga Davao. Oy, maayong gabi diha sa inyo, Miss makanta. Maayong gabi diha. Riros, Nagay, Riros, kanta ka na one more song. Sige. Di ka siguro mag-open cam para makilala ka namin. Okay lang yan. Ay, Ken Valerio! May lang shout out. Okay, last song. The hardest thing I ever done is keep believing there's someone in this crazy world for me. The way that people come and go through temporary lives, my chance could come and might never know. I used to say no promises, let's keep it simple. But freedom only helps you say goodbye. It took a while for me to learn that nothing comes for free. The price I paid is high enough for me. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect world. I'm fool enough to think that's what I'll find. Nakaka-addict to. So here I am with pockets full of good intentions, but none of them will comfort me tonight. I'm wide awake at 4 a.m. without a friend inside. Wala yan. Hanging on hope, but I'm alright. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect world. I'm fool enough to think that's what I'll find. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect world. I'm fool enough to think that's what I'll find. Thank you. Hello. Hello. Thank you, guwapa. Thank you sa inyong lahat. Sabi ni host, co-host, thank you sa inyong lahat. First time ko ditong umakyat. Kagabi din umakyat ako sa isang LS. Kanta-kanta, sabi ko, uy, masaya pala dito. Sabi ko, Ma-addict ka na dyan. nakaka-addict, totoo. Bahay mo, guwapa, para madikitan ka dyan para maipin natin. Oy, hindi, Rose, bahay mo. Ay, Glenn, asan na ba? Glenn, ibaba mo ngayon. May live si Tugang Connie. Akyat ka kay Tugang Connie para May live ako mamaya. Ako na Akyat ka. Akyat ka mamaya, Sige, Riro. oo, sige. Tawag nito, totoo nakaka-addict.
Oo, si Glenn. Kasi nagpapaturo nga ako kay Glenn. Nakaka-addict, sabi ko, oy, sige nga, bibili na din ako ng ano, kasi gustong-gusto ko na. Parang dito ka lang sa kwarto mo, hindi ka nalalabas, dito na lang kakanta, chika-chika, di ba, Day? Oo. Dancer ka pa naman. O, sige na. Oo. Sige, thank you ha. Thank you sa ano. Sige, thank you, Oo. thank you. Salamat. Enjoyin mo sige. yan. Enjoyin. Enjoyin Sige, mo sige. yan, Kasi Reros. malakas ba yung nata, Day, yung music? Okay naman. Glenn, lagi pwede mo yung cancel yung echo mo, ng ano, Ray Rose, wait lang, pakitimpla ha? nung volume ng ano, medyo may Yung kalakasan echo. ng konti. Ano ba? Ito na, okay na ba yun? Okay Hello, na ba yun sa Malidel, mega love shoutout. Malidel, sige. tugang Okay lolo na siya. mega love Reros, shoutout. okay na. Okay na. Sige. Sige. Salamat sa Thank you so lahat. much. Thank you. Tingin lang ako sa Okay baba, ba? ha? Okay, Okay, Reros, sige. pakidikitan mo naman yung host na inakyatan mo ngayon. Dikitan mo. Okay, sure kayo. Sige. Bye-bye. Baba na Sige, muna thank ako, you. ha? Thank you, Sige, guys. thank you. Thank you, Glenn. Thank you. Ayan, sige, ano guys, nasaan na tayo? Malidel, thank you, Malidel. And Lilo Vigs, Joy Cubs TV, mega love shoutout sis. Sige, ano, tugang Eugene na, no? Baba mo, Glenn, yung bahay. Sige, para And madikitan. shout out kay Glenn. Sabi ko na nga kasi Glenstone yung kanina Ayan. Mega love shout sa lahat guys and ayan. Bit Lily, thank you so much. Ayan, Pwede kayo Malidel, thank you magdikitan dyan, Malidel. ha? Guys. Sige, tugang. Ken Valerio, mega love shoutout. Thank you sa pagpunta. Manay maglalasong ako maaga pasok ko bukas Sige, tugang. Sige na. Order food you love with Food Panda. Ayan, Food Panda. Alright. Para sa inyong lahat, guys. Lady, morning just a moment away, and I'm without you once again. You laugh at me. You said you never needed me. I wonder if you need me now. So many dreams that flew away. So many words we didn't say. Two people lost in a storm. Where did we go? Where'd we go with love? What we both have found. You know we'll lead each other down. But then, most of all, I do love you. We play the games that people play. We made our mistakes along the way. Somehow I know deep in my heart you needed me.
'Cause I needed you so desperately. We were too blind to see. But then, most of all, I do love you. Still. Thank you, host Manay Bicolana Española. And of course, ayan, Princess Magnifico Ma'am Shi and Connie, thank you. Thank you, Tugang. Thank you Uwi so ka much, na. Jen. Thank you. Good night. Baba na ako, Manay. Thank you. Ingat, Tugang. Onika, thank you so much, Onika. Sa lahat nasa baba, ha. Malidel, thank you so much. Sir Von Ryan, mega love shoutout. And Sir Bon, nanalo ka ba Sir Bon? Kay Edna Efren. Benz. Hey guys, palablab naman sa sa nakapin. Sa mga hindi pa nalablab. Road to Si Von 100. Ryan. Sir Von, Dikitan ko lang. thank you sa pag-share. Dikitan ko si Super Yummy. Hindi, si Rose Makaraig pala. Alright, ayan. Super Yummy. Malidel, mega love shoutout, Malidel. Naman ko sa'yo? Wala ako sa'yo. Eh, Super Yummy nakita ko mali pala eh. Rose Makaraig pala. Kaya, oy. Yun yung title ng video niya. Super yummy. Ikaw naman. Hello? May galaw ka na. May jacket ka na, Lot. Makaraig, may galaw siya. Uy, groups. Italia. Hola. Ayan. Nakita ko. Shout out to Karaig and Groves Italia. Welcome here. Hugang talaga itong Sir Jun, Chick boy talaga. Sinabi mo. Buti Tugang sinabi mo yan. Hindi ako nagsabi niyan. Look at Karaig. Saying lang po. Ayan. Sige, guwapa. Ayan. Palablab naman guys sa nakapin sa mga hindi pa nalablab. Thank you, Sir Von, sa pag-share. May galaw shoutout. Yes, Von Ryan Gloria. Hindi siya umimik Tugang Tugang Princess, hindi siya. Oy! Tugang! Or sis, Brenda ka. Tatamsak na. Tama. Brenda, Kaminsky. At saka si Ate Inday, Jackie. Channel may kalab siya. Uy, good boy yan, Ma'am Shi. Channel. Nandiyan si Irmana. Bigyan mo shoutout. Good boy nga Akyat ako yan. saglit. Gusto hagdan pa. Kasi akyat si Ate Inday. Ang gusto Ate pa naman Inday, ng Jackie. mga ligo challenge. Madam Pris, kumusta? Madam Pris. Madam Pris. Bisaya ako eh. Ayun na naman. Madam Pris. Kabsat Bon. Hindi good boy. Good boy yan, Ma'am Shi. Okay na, good boy na yan, Tugang. Tugang, good boy yan. Chichay. Hello, Chichay. Nasigaw ako, Ate Cons. Bakit? Ano yan? Si Malidel. Madel? Si Malidel. Malidel na lang. Malidel. Team Dungaw. Team Dungaw namin. Hala, di ba ka-team Dungaw mo? Oo nga. Nasigaw si Ate Cons. Napasigaw ako kay Kuya Eugene. Nakakainis. Ayan na si Ate. Wait lang. Kasi kayo all the way from California. Ay, Diyos ko. Talaga kayo. Hala, ang gulo. Ang gulo dito. Go ahead, host. I-welcome mo na si sa inyo dyan. Bahala kayo. Basta ako, baby. Ay, baba na nga ako. Ako lang nag-iisa dito eh. Ayaw mo niya pala. Kasi yan, lagi niyang pinapansin yung
September ng Hindi, pagbasa Jackie, ko. may galab, Oh, hindi shout ka out. nag-iisa, ano? Ako, hindi ka nag-iisa. Lagi na lang ako na ano niyan. Hindi Meron yan. pronunciation ko talaga. Yun yung inaano Meron eh. yan. Oh, Inday Jackie, guys. Oh my goodness, mga tugang ko. Oh, nagdadaral-dalan kita dito. Andiyan na si Inday Jackie. Dalan. Baba na nga ako, bye-bye. Ayan, thank you so much, Malay. Baba na ako, ha. Thank you. Thank you, tugang. Ingat, ingat. Ang kulit. Tugang Eugene. Ang cute talaga yun, si Kuya. Ang gulo, magulo. Ang gulo, magulo. Baba na nga rin, tugang. Kumusta, Ate Inday, kumusta dyan? Hello, shout out everyone. Hello, Ayan, tugang happy Inday Sunday. Jackie. May galab shout out. Andiyan si, si Grabe, tugang si matagal na Lidonia. ako din nakaakyat dito. Ayun. Ay, thank you, tugang, sa pag-akyat, ha? Ay. Tugang si Lidonia, abangan mo na si Eugene. Pauwi na. Buti na lang bumaba na, tugang. Ang kulit. Ano, Princess? Ang kulit. Buti na lang bumaba na. Andiyan na si wifey. Oo, ang gulo-gulo nun eh. Magulo talaga yun si Kuya. Guwapa ko ni, lagi ako na-English dyan eh. Lagi ako, Eh, kasi ganun talaga yung ano natin. oh, di ba ako Madam Press? Hindi ganyan, Madam Press. Madam Press. Gusto niya, Madam Press. Yung ganun. Oo. Eh, tayo mga Bisaya kasi, may katigasan kunti ang mga dila. Kala Madam ko, Press. Ganun lang. Tugang. Sa kanya hindi. Sandali. Madam May katigasan. Press. May katigasan ang pagsasalita o may katigasan ng ulo? Both. Both yun. Pareho yun. Oo. Pareho yun. Tugang Inday Jackie, kumusta na? Kumusta? Pasensya na. Sobrang magritisaan. Baba na ko tugang, eh. Baba ka na ba? Bumutulog ka na? Sis, diyan ka lang, samahan mo kami ni Ay, madali na Kasi tayo. hindi magtatagal yan si Ate Inday. Hindi yan magtatagal kasi late na rin in Australia. So, Uy, late na kaya tayo din na lang. sila, Mag-11 na Inday dito. Jackie, bigyan namin shoutout. Inday Jackie. Nadikitan ko na yun si Inday Jackie long time ago. Okay. Sige guys, bigay na natin kay Tugang Inday Jackie. Itanong nyo si Kuya ay ano ba talaga ang mantigas? Okay, Ma'am Press. Ano ba naman, Madam Press? Uy, na-miss ko si Kuya. Tagal pa Ma'am Press. Let's welcome Inday Jackie all the way from Australia. Take it away, Ate. Ayan, thank you. Thank you, Tugang. Si Kiaig ba? Hindi ko na kagabi si Kiaig kasi nag-live man si Tugang. Andun na ako sa baba. Tapos, Andiyan naman siya kanina, Tugang, umakyat, tapos bumaba. akit pa siya ulit? Hindi ko po alam. Kasi, nagmarites Shout out, Kuya IG! Shout out everyone! Shout out sa Naka-sideline pa yung Tugang. Nasa sideline pa si Kuya IG. And shout out Chichay, ayan, si Selena. Grabe, ang dami. Welcome, Helena. Na-miss ka namin. Balik na kayo sa Maynila para mas malakas ang si Tugang Helena nagla-live. Yan, Nasa Brenda province. Kaminski. Unica. Sis Brenda, thank you. Lot, makarag, ang saya-saya. Ganun lang, Baba mo yung bahay mo. Or, padikit naman guys sa kay Ray Rose Makaraig. Road to 100 guys, bago lang. Siya yung kumanta kanina. Nakasama ni Glenzon. Oo, Ayan. si Glenzon. Nakita ko si Glenzon. Si Glenzon pala yun si Ray Rose? Ano po? Parang hindi. tig-guide lang si Tig-guide lang si Ray Rose ni Glenzon kanina. Siya ang nag-install ng audio set. Si Ray Rose. Man in Black na kasama mo dyan sa car. Dude, Eugene, ang pogi niya May kasama ba? Hindi Sino ko yung nakita. Agay. Hindi ko nakita. Mylene, may galaw siya. Sir Von, thank you. Sige, Tugang Inday Jackie. Para rest ka na. Dahil late Tulog dyan. na. Kasi si Japet andin sa kabila din. Oo, naka-live din siya. Oo, naka-live din. Gusto ko akyatan lahat kasi parang hindi na ako nakaakyat ng bonggang-bongga dito sa Mamaya, pag nahabol ko pa, after ko, punta ako doon. bisi-bisihan. Ayan. Oo, Sige, thank Tugang. you guys. Mylene, thank you, May. Anong kantahin natin? Uy, nako. Teka.
Dami mong kanta. Sige, kantahin Ate natin Inday. si Michael Jackson. Pwede din kantahin mo na lahat. Sa dami nung kanta mo. Sige, kantahin natin si Heal the World. Ito yung kailangan natin ngayon. Tugang Inday Jackie, diretso mo na 2 or 3 songs, okay? Okay, Tugang. Oo. Thank you, thank you. Ma'am Shitesa, si Mylene. Hi. Alma Burnham. Brenda Kaminsky. Hello, Connie B. Bon Ryan. Something from Michael Jackson. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel fear or dread. We stop existing and start living. Then it feels that always love's enough for us growing. So make a better world, make a better world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for living, make a better place for you and for me. And the dreams we were conceiving will reveal a joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep strangling life on this earth crucified soul? Though it's plain to see this world is heavenly, be God's glow. We could fly so high, let our spirit never die. In our hearts I feel you are all my brothers. Create a world with no fear. Together we cry happy tears. See the nations turns their swords into plowshares. We could really get there if you cared enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living,
make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. You and for me. You and for me. You and for me. That was Michael Jackson's Heal the World. And Heart Can Valerio. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. It's the voice of hope, it's the voice of peace, it's the voice of every man. Lord Makaraig. From a distance, we all have enough, and no one is in need. And there are no guns, no bombs, and no disease, no hungry mouths to feed. From a distance, we are instruments marching in a common band, playing songs of hope, playing songs of peace. There are songs of every man. And God is watching us. God is watching. God is watching us from a distance. Connie B. Karen. Mom, she Tessa, thanks. Dikit-dikit na kayo, guys. 12 amazing viewers, thanks for joining Bicolana, Española. From a distance, you look like my friend, even though we are at war. From a distance, I just cannot comprehend what all this fighting is for. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. And it's the hope of hopes, it's the love of loves, it's the heart of every man. It's the hope of hopes, it's the love of love. This is the song of every man. And God is watching us. God is watching. God is watching us
from a distance. Oh, God is watching us. God is watching. God is watching us from a distance. And that was Bette Midler from a distance. Going to give you my last, wait. Ayan, thank you. Shout out Ma'am Shitessa. And sa lahat ng ating 12 amazing viewers dyan, may harang pa kasi. And I will give you my last song from Callum Scott, female key. You are the reason. Thank you guys. Alam ko na si Lina Ariola. And Hot TV. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, 'cause you are the reason my heart keeps bleeding. All I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I spend every hour of every day keeping you safe. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see you are the reason. You are the reason. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Thank you. Back to you, host. Yes. Tugang Inday Jackie, thank you. Thank you nandyan. Ayan. Salamat Tugang ha sa pag-akyat. Ayan. Next na Tugang, Ma'am Shea, para maka-rest ka na din. Thank you Tugang, Inday Jackie. Thank you. Thank you, Atinday. Thank you po. See you next time. Mega love shoutout to Guapa Miss Ella Segovia. Ala, si Miss Mega love Ella shoutout. dyan. Hi, First Miss time Ella. ko narinig yung song na yun, love it. Ay, thank you sis.
Sis Brenda Kaminsky, ayan. You are the Lot Makarag, reason. thank you so much. Miss Ella, thank you sa patamsak dyan. Ayan. Sis, ay Tugang Princess, ready ka na ba? Ingat po, Ate Inday. Tugang Inday, thank you. Thank you. Ingat. Love you, Tugang. Yukenko channel. Yukinko channel, mega love shoutout. Lot Makaraig, thank you. Galing daw, galing. Tugang Princess, okay na ba? Princess, Meron, siya na. sige. Last song ka? Ay, hindi na natin i-ano. Nakamute ka. Nakamute ka, Tugang. Princess. Kaya nga ako nga nakamute nga ako. Sige na Tugang, nakikinig na lang ako sa inyo Tugang. Kanina pa ako nagsalita, nakamute pa na ako. May ganap shoutout sa lahat guys ha. Sige. Mga bagong dating Lunidar channel, mega love shoutout. Ayan. Siguro ano lang ako. Lunidar channel. Ano? Mag 1 hour na lang tayo, Tugang. Para Sige. no? Sige. Sige. Ako na ba? Sige. Oo. Sige. 1 hour more. Umiikot ata ako. If you're not afraid of what love brings, then endings are beginnings of beautiful things. It's a chance you take, a chance you'll win. If someone's gonna find you, first you've gotta let them in, 'cause love begins with one love. The hardest part is over, now it's easy letting go. One love is how it starts. You might win it all or lose your heart. Akajan Vlogs, Janeline Kurt. If you're not a friend, Guapa Miss Ella, what you feel, then try and keep it simple, or try and keep it real. And if being real means you'll someday say goodbye, remember my friend, goodbye's not the end. It's a circle, you know, and it starts with one hello. Thank you, Riros. Pinay Live in Canada, mega love shoutout. Brenda Kaminsky, all love begins with one love. The hardest part is over, now it's easy letting go. One love is how it starts. Remember, my friend, goodbye's not the end. It's a circle, you know, and it starts with one hello. And it starts with one hello. Ma'am Shitesa, thank you. All right, back to you, host. Go pa? Baka ng bahagdan. Sino ba yung makijam daw siya? Sino yun? Sino? Si Junior Malsi Vlog. Ayun, may jacket, ay may hagdan dyan. Naka gusto mong Sige, Tugang. Tayo na lang wala na lang man tayo. Ilang songs ba? Isa lang tayo, back to backan. Oh, sige, one more song sa'yo. Okay.
Go. Ah. Idita Kinanahan. Dita, Kinanahan Shirley. Ano? Ayan, bigyan kita ng jacket. Wait lang ha. Sis Brenda, thank you, sis. Please stay. And Mylene, thank you. Tugang Mamshi. Sige, tugang. Sige, kakang. Kahit tagal ko. Ay, teka. Sorry guys. Take 2. Kahit tagal ko rin na hinahangad, sa buhay ko ay dumating ang pag-ibig na walang katulad. Ngayon'y kapiling ka, pinuno mo ng saya ang buhay kong dati nag-iisa. Kahit tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Ang bawat yakap mo, kapag dinadama, anong ligaya sa aking puso, pagkat lagi kapiling ka. Huwag kang mawawala kahit na sandali, ang di ka mamasdan, di ka'y galing. Lalabigs kahit tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Thank you, Mel and Singapore, Janelle and Kurt Vlog, Ma'am Shitesa, and Kuya Eugene, Ginger Marcy Vlog, Akajan Vlogs, and Lulu Bigs TV. Thank you guys. Back to you, host. Ito gang. Kanindot good kumanta ng Bisaya. Nindot yun, oy. Kanindot. Ang galing boses sis. Clap clap.
Sabi ni ano. Thank Mel you, and Mel SG. and Ay, sino ba yung Mel gustong and makisame? SG is in Singapore. Yakyat na kayo guys. It's abbreviation of Singapore. SG. Singapore. Nandyan ang hagdan. Sa gustong makijaming, ano na lang kami. Kinang poko. Ora. Menos ona ora. Hello, Mel and SG. Ayun ba? Salamat sa pagpunta mo, Mel and SG. Good evening sa iyo, Miss Mel. Okay. Thank you. Mel and SG. Asan na ba yung kaninang gusto makijaming? Jamming na. At mag-end na kami. Tugang amazing, Ma'am May. Mega love shoutout. Thank you. Salamat sa patamsak. Amazing, Ma'am May. Mega love shout out to you and Chichay. Happy Sunday. Okay, hi, Tugang. Okay, magugora na Tugang, ha? Tugang, sige. Tugang, Ma'am Shi, thank you sa Maraming salamat, guys. Good night. See you tomorrow. Good night, and mga Tugang. Thank you tayo. Wapa Connie. Good night po. Tugang, thank you so much. Bye-bye po. Thank you, Bye-bye. Tugang. Thank you. Good night. Thank you, Princess. Thank you. Ingat lagi. Kain tayo? Kain? Ano pagkain Pagkatapos nito, kain tayo. Hindi naman tayo pwede kumain ngayon. Kain kami dito sa backdoor. Sinong gusto sumapa? Pwede. Kakain ng lunch. Ang gaganda ng mga boses niyo. Sana all. Sana all. Ako hindi ako maganda boses. Thank you. Uy, maganda kayang boses mo. Tumigil ka nga siya. Sige na, kumanta ka na dyan. Wala, nagpapalakpak na si Sis, Brenda. BJ lang, Tugang. Okay lang, Tugang. Sleep ka na. Wag na kasi konting oras na lang kami. Lapit na, Wag ka nang Yan, good night. Kasi may trabaho bukas. Sir Von, thank you. Para sa inyo. Kahit Mel and SJ, thank you. Lot Makaraig, salamat sa pag-stay. All this time, know someday you need to find something that you leave behind, something I could give you. All these tears. Happy Father's Day. When I come back, love disappears. My heart's so good for souvenirs, and memories are forever. All this time, on and on, I've known regrets. The suns that shine, the suns that set, and the hearts forgive, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? One more kiss, even though it got to this, I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? Say goodbye, apart we'll make another try. It's all, be sorry if you cry, I'll be crying too. Alicia na may galaw siya Tugang.
Janice, Junior Malsi Vlog, Acadians, Tugang Pinay Live in Canada, Timus Mac, may kalab siya ba? All this time, on and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgive, the heart forgets. And what will I do now with all this time? Ciao, Orlando. What will I do now with all this time? Timos Mag, may galaw shout out. Thank you, Sir Bon. Uy, welcome muna natin ang bisita. May bisita tayo. May bisita tayo. Sino to? Hello! May galang shoutout, Jay! Hello, may galang shoutout. Shoutout. Thank you sa pag-akyat, Jay. Ayan, may galang shoutout. Pwede ba open cam tayo? Ay, wait. Nakades. Wait. Sige. Okay. Timosak, may galab shoutout. JR Malsi Vlog, thank you. Sir Bon, thank you. Tugang Jeneline Kurt Vlog, thank you, Tugang. Mamshi, night na, Mamshi. Ayan. Anong main channel mo, Jay? Si JR to? Dalawa po kasi yun. Dalawa. Ito si JR Malsi Vlog, ikaw to? Opo. Saan ka? Thank you sa pag-akyat, ha? Wala naman. Tugang Glenda Ishikawa, may galang Ishikawa. May galang shoutout. Saan ka ngayon? Nasa England po. Ako buhay. Hindi naman masyado. In Delano, Brothers at Why? Ano tayo pala? Paradise Channel niyan. Si Anticodet. Back. Back na Anticodet. Hi, thank you, Auntie Codet. Ay, may umakyat din. AR, hello. Ako po yan. Ako. Ay, ikaw yan. Kick na lang natin tong isa. Hindi, kasi pag... Sige, it's okay. It's okay. Dalawa na. Okay lang. Hindi naman siguro naka-mute yung isa. I-mute natin yung isa, okay lang. Hindi. Naka-mute yung isa. Okay naman. Sige. Ayan. Ready ka na ba? Ibigay ko sa'yo na yung microphone, no? Sige, thank you ha. Thank you. Ano pala siya? UK pala siya. Thank you sa pag-akyat. Dati hindi kita ko sa'yo. Kung dalawa yung channel mo, di... Covers? Sa dikitan ko. Ayan, may love shoutout po dyan sa baba. I'm strong, I'm sure, I'm in control, a lady with a plan, believing that life is nearly the package I hold in my hand. I've got it together, they call me the man who knows just what to say or do. Still I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another man in love, a kid of school, a fighter of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel the touching me again. With you, I'm just another man in love.
So pardon me if I should stare and tremble like a child. That wanting you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my blue man. Tonight I want to be just another man in love. Get out of school, a fire of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel the touching me again. With you I'm just another man, just another man in love. Just another man in love. Get out of school, far of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to touching me again. Alright, may love shoutout po sa inyo. Wow, Ayan. thank you naman dyan. May tinatago din pala si JR. Bakit ngayon ka lang umakyat sa akin? Ayan. Ngayon lang, One ngayon more? lang. Another more song. Uy, sige. Ay, matagal ka na ba dyan sa UK? Dami tayong kaibigan dyan. 2017. 2017. Saan ka sa Pilipinas? Sa region po, sa Isabela po. Ay, Isabela. Anticodet, Blog, UK. Nandyan din sa UK. Para Isabela. Saan sa Isabela po? Anticodet, nasan ka na? Nandyan ka pa. Naka-video kasi, nagluluto. Ayan. Isabela si Anticodet eh. Ito bahay niya. Sumundikitan. Nag-live siya kahapon. Birthday kasi. Ayun. Naka-live siya sa ano. Naka-live din po pala sa Facebook. Padikit sa nakapin, guys. Sa mga nandyan. Liverpool daw. Saan ka sa Pilipinas? Trying to will to give on. No one else can make me feel this way. Santa Maria po ako. And only you can bring along the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side that no one seems to place it. And if you go, you know the tears that can but show. You'll break this heart and tear it apart, and suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me stay. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you and me. You push me up when I'm about to give up. You're on the side and no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. You'll break this heart and tear it apart, and suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss.
The sweet little lights stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. It's your smile, your faithful lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. With me. Alright. One Ryan, Gloria Bicolana. Thank you so much. JR, Malsi Vlog. Guys, palablaw sa kanyang bahay, nakapin. Sa mga hindi pa na love dyan. Ayan. Thank you, JR. Thank you, JR. Salamat. Thank you very much. Kabsat din pala, kabsat siya. Kabsat. Ilocano. Taga Isabela. Kaya babae ni Auntie Codette, Isabela. Santiago pala si Auntie Codette. Pero nasa Liverpool. Nasa UK din siya. Ayan. Ito po yung second account ko. Ayan. RJ, Malsi Vlogs. Sige guys. Lucily, Valencia, may galaw siya. Guys, sa mga nag-stay, thank you so much. Pa-love naman sa nakapin. Ayan ang ano mo. Second account, sige. Yung isa ang ano ko. Puntan ko to. Malaki na bahay. Parehas malaki ang bahay. Sana all. Sa UK ka, sa ano? Sa sentro ka, sa UK? Sa Birmingham. Nakikinig lang ng kanta Tugang. Sige Tugang, Acadians Vlog. Thank you so much. Sige Tugang, Tugang Auntie ko dito. Tugang Connie. Sige, ikaw na. Ako na ba? Parehas ko, dikit. Ha? Parehas ko kako dikit yung bahay niya. Ikaw tong sumayaw ng paro-paro G? Opo. Ang galing naman. Gusto mo sumayaw, Tugang? Ang galing niyang sumayaw. Paro-paro G. Ayan, ano na. Subscribe na ako sa'yo. Ayun. Nadala mo ako dun sa paro-paro gym. Hindi, biro lang. Hindi ko pa tinatry. Wala lang. Papasayawan ko yan. Okay. Aka na. Isa lang, di ba? Pwede naman dalawa. Tugang. Sige. Tig-dalawa. Parang may. May ako? Ako ata. Teka. May papaparoon. Magfe-feedback tayo. Thank you. Acadian Vlogs, Lucily Valencia. Chichay. Di ka pa natulog, Chichay? Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At noong dumating ang aking panalangin ay hindi na maikupin ang pag-asang nahanap
Von Ryan Veloria. Thank you for the applause and the heart, guys. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Pinay Life in Canada, thank you. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan yung mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Alright. Thank you, Madam Pris. At Paradise Channel. And Von Ryan Veloria. Thank you. Thank you. Another song, Tugang. Sige, dito tayo sa ano. Puro ikaw to. Yung una, ikaw at ako. Ayan, ikaw. Cover speed. Sa pagtatap ng bawat oras ay ikaw ay niisip-isip ko. May feedback, guwapa. Di ko mahinto. Pintig ng puso ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso'y nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. RG Malsi Vlog, thank you. Huminto sa bawat oras ng tagpo,
pag-ikot ng mundo, umingiti ng kusa aking puso pagka nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito, at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Akay dyan vlog, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. GR Malcy vlog. Thank you. All right, back to you, host. Thank you, Tugang. Mag-Tagalog tayo. Ala, thank you guys sa mga nag-stay pa dyan. 25 minutes na lang remaining natin, Tugang. Tapos na tayo. Covers PH. Tugang Acadians and Pinay Live in Canada. Salamat. Para sa inyo. Charmalsi. Kinukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kaiisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Ang puso ay hindi sa isa't isa. Madam
Pinay Live, Tugang. Di na maibabalik ang dati nating pagsasama. Tamis ng iyong halik ay di na madarama. Para sa isa't isa ay hindi na mabubuhay pa. Alam sa ating pag-ibig na minsan pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Sis Brenda, thank you. Sir Bon. Nalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. May alam siya lang. May RJ, thank you RJ. Mel NSJ, thank you sa pag-stay sa pag-ano. Ito na lang. Sige lang. Ang tagal. Gusto kita, sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga akin. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang mali mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita, pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Tugang ganyan din ako sa nginin at malambing pa. Katani ang di mo sadya. Pag-ibig kong ito di na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo.
Kung pag-ibig ang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita, kahit sabihin na mali ako. Alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Gusto kita, pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinin at malambing pa, katanihan di mo sadyang. Pag-ibig ko nito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita, kahit sabihin na mali ako. Alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Tugang ganyan din ako sa mga lansyara. Para sa iyo pala tugon. Gusto kita. Ayan. Go, Jay. Secret lang natin yung dalawa. Gusto kita. Oh, diba? Yan lang yan. Huwag ka na tumawa dyan. Gusto kita. Gusto kita. Sabihin na mali ako. Gusto kita. Yan na yan. Sige. Ayan. Ay, JR. Antayin Sige, lang natin go, yung ano JR. natin. Okay ka lang, JR? Hello, Thank you, hello. ah. Ayan, okay lang. Diretso na to songs, JR, ha? Sige, sige po. Parang biro lamang dumating ang tulad mo, at may isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino pa man. Sara na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Sara na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga Pilipino. Sara na nga tayo. Sara na nga. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal.
mahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Sara na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa Pilipino. Sara na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Sara na nga ito. Nangampanya yun. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Sara na nga tayo. Ayan. Sara, BBM po tayo. Ayan yung next song natin. Wait. Tagal ng ads. Yung next song po natin, Basta't Ikama Kita. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang huso mo. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling asipin ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang gusto't na iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't ikama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't ikama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't Nawala. Ayan. Malubat yung V8 ko, visit. Hindi nag-i-ano. Kama pa mo! Kanta kasi. Ano ba yan? Kumakain ako ng biscuit. Sana ay ikaw na nga ang siyang laging manatiling ikama ko.
Nawala, visit, lobat, di nakisama tong V8 ko ah. Mawawala. Guys, pag nawala na to, sorry ah. Ano talaga? Kumakain pa naman ako. Kasi nga daw, ni-revise mo kasi daw ng lyrics. Ano ba kasi? Ginawa mong, basta kasama kita, ginawa mong, basta ikama kita. O ayan, pinatayan ka tuloy. Sayang. Pinatayan ka tuloy. Pinatayan tuloy. Ayaw kantahin ng ganon. Bakit kasi iba mo yung lyrics niya? Charge ko muna siya. Anyway, thank you po sa pag-invite. Charge ko Ay, muna. thank you ha. Thank you, JR. Thank you so much, JR. Thank you. Thank you for getting on. May sunod pa ha. Opo. Thank you. Thank you ha. Ingat. Thank you po. See you soon. Bye. Thank you. Kama pa more. Ang galing. Ayan, sige. Ni-revise kasi. Jovin Love, thank you so much, Tugang. Ano Tugang? Mag-last, Mag-last Ikaw song na, mag-last song ka na. Ako na? Mag-last song ka na. Sige, magla-last song na kami, guys. Mamaya, may live si Tugang ko. Mamaya, punta kayo kung may time kayo, guys. Sige. May 14 viewers dyan. Sa mga nag-stay, Sis Brenda, sa bagong pasok, Jovin Love, thank you. And si mga Tugang, ano ba to? Chichay, Chow, Pinay Life, Acadians, thank you so much guys sa mga nandyan pa. And si Mel, NSG, thank you. Salamat guys ha. Salamat sa lang. Relax lang. Magandang kumanta. Aka-relax. Diba? Tsaka walang mga singer. Walang mga singer na Lolo Bigs, thank you Tugang Lolo Bigs. Kahit tagal na ako'y dumadalangin, kung kailan ba sa akin ay narating ang santulan na para sa akin at sa habang buhay aking ibigin. Nagmamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dirinig ng langit ang aking paglalambing. Kahit tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. 3.5 na ako Tugang, Pinay. Mamasdan ka ay may ibang nadama, buhay muli ang isang pag-asa. BNC! BNC! Ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Mag-backdoor tayo. At sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Ikaw magmerienda, midnight snack, saka kami dinner. Ay, lunch pala. At ngayon dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Mission! Sa'yo ko lang nadama, abawan ang pag-ibig na kay ganda. Ubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Misyo, dininig ng langit ang
Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Thank you, Tugang! Pinay Live and Attendance Vlog. Thank you sa pag-stay, Tugang. Ayan. Okay na yan. Ay, may 2 minutes pa. Pwede pa kami marites. Miss ka namin, Bensi. Uy, si BMC umakyat yan kay Tugang Princess nung isang araw. Uy. Talaga? Oh. Thursday. Umakyat siya. Thursday. Oo. Bawal pumayat. Tapos, Thank you guys sa lahat ng viewers na nandyan pa rin until now, until end. Uy, Ken. Thank you so much. Thank you, Ken Valerio, Akajan Vlogs, Pinay Life in Canada, BNC. Ayan, si Ken, very ano din yan. Minsan isa lang ang viewers ko doon sa isang channel ko. Sino? Si Ken. Si Ken Valerio. Si Ken Valerio. Dikitan mo, Tugang. Dikitan mo siya. Dikitan mo. Para ano. Mel SG, thank you, guwapa ha. Salamat sa pag-stay. Thank you talaga. Sa lahat ng mga pumunta at nag-akyat, thank you guys. At sa lahat ng mga nagtamsak, thank you. Lunis na naman bukas. Magkita-kita tayo next weekend. Or magkita tayo doon sa isang live ko. Magla-live ako doon sa isa, magtago. Thank you, Pinay, Tugang. Salamat sa sa lahat ng mga Tugang. Thank you. And Tugang Inday Jackie, Princess Magnifico, and Tugang Eugene, Kuya IG. Sa lahat ng umakyat. Sino ba yung umakyat? And CJR, Malsi Vlog. Sa nakapin guys, palablab naman doon sa nawala ang B8 niya. Sino? CJR, welcome sis. Thank you, Mela. Salamat. Maybe pa yung bahay mo. Tingnan ko nga yung bahay mo. Idikit ko yung isa. Wait lang, tingnan ko. 284 pa lang. 284 pa lang. Sige. Dikitan kita. Itong isang channel ko. Ayan. Thank you, Tugang ha. Pinay Life. Thank you. Salamat sa Ayan, 3.5 na ang aking live. Thank you so much and good night everyone. Ingat kayong lahat. Good night everyone. Stay safe and God bless. Lilian de la Cruz. Sa mga may free time mamaya, may hindi ka nakaset? Hindi ka nag-set? Hindi. As usual. Okay lang yan. As usual. Thank you so much. Bye-bye everyone. Ingat kayo. Bye-bye. Love you all guys. Love you Bye-bye. Bye. BMC! Vamos. Thank you. Dikitan kita, Mel, doon sa isang channel. Magbabakas ako para mabalikan mo, ha? Binaliktad ko lang yung Thank you, Ken Valerio. Taga-US yan si Ken. PMC, bakit? Bakit? Sabi niya, bakit?